Alin, Ang pangit kasi yan mo na. Yan o. ano yung papagawa mo yung huling sinin mo? Hindi ko alam kung kaya yun. Nagpunta pala si Dito Donna kanya kahapon. Yung kumuha ng number niyo. Ito na. Yung tomboy. Oo. Pinakita niya sa akin yung pinaayos niya. Babalik daw ulit siya eh. Meron siya sa inyo. Ang papagawa din daw siya ulit. Ano kaya mas maganda ng dalawa kuya? Yung isa? Tignan ko. Pwede din naman ito. Paano? Dito pa ganun. Yan o, yan. Dami o. Pero okay lang yan. Yan o. Ano nga yan? Malaki ba yan? Pwede naman laki ba? Lagyan na lang ng isang paru-paro. Okay lang. Kayo bahala. Ito na lang. Tapos lagyan na lang.
Yung tati, ay ko ibang pangawas. Saan? Tinita ko. Slide. Oo. Okay. Ang sa bali. Puro ubas. Dali. Ang dali, ang dali. Pulos yan. Lumabas na. Pwede na ito. Bami.
Yang dagon di. Siete. Yan. May isa lang. Ganun ko. Kasi hello? One parking people? Yeah, because this always now we always problem this one, huh? Okay. Gani kami ipulbukan niya. Bukan busy na. Di parking na dyan. Parking lang. Ipadrive mo niya.
Dito na, saktal mo na. Higa ako? Sandal mo na. Dito? Dito. Sandal mo na. Tapos? Itaas mo. Itaas mo lang. Okay. Hindi, alis na. Hindi, alis. Adiyo. Ang dating nilalis. Hindi.
sa Viewers. Ha? Viewers. Ano ang tututusin ko?
kulay natin? Wala ko. Yung pare-parang blue, Pwede na. tapos red yung Ano? red, Puro pa. red and blue. Red team blue. Tapos pa siya. Basuran, ano ba ito? Ito lang. Tissue. Baka ang tingting green sa... Ano yung kids of Tom? Ano, tissue?
Vision mo.